Kapatid, narito ako sa checkpoint. Pauwi ako ng Maynila, mga kapatid. Balik muna ako ng Maynila para may asikasuhin ulit ako. Balik ako ng bahay. So tara, samahan niyo ako, kapatid. Samahan niyo ulit ako. Bye. Let's go. Terminal ng bus sa Pasiano. Yan. Okay, babalik muna ng Maynila. Hinihintay lang namin yung bus ng sasakyan ko. Nakakapasan. So, yan lang mga kapatid. At waiting na lang ako sa bus na sa sasakyan namin bus. Bye. Babalik uli ako na Maynila mga kapatid. May asikasuhin lang ako. Sa bawat paglalakbay ko sa SLEX na to ay halong excitement, halong saya ang aking nadarama. Kasi alam ko makikita ko na naman ang mga anak ko. Ang anak ko si Marjorie, si Joy, at lalo-lalo na yung aking bunso na si JM. Masaya ako kasi para sa kanila naman lahat talaga ang pagsisikap ko na to. Wala na akong iniisip na para sa akin, kundi para sa kanilang lahat nito. So mga kapatid, samahan niyo ako sa paglalakbay ko ito, pabalik ng Maynila. Marami ako kang asikasuhin. 3 birds in 1 stone ang gusto kong mangyari sa bawat paglalakbay ko. Maraming salamat mga kapatid sa pagsubaybay sa video ko. Maraming salamat sa pagsama sa akin. So tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Salamat.
Paano tayo ng MRT? Dito ako sa Quezon Avenue bumaba. Ayan. Sasakay naman ako ng bus papuntang Fairview. So ano mga kapatid, mamaya na lang. Mamaya na lang ulit. Bye. Bye-bye. Nasa kahabaan na tayo ng Commonwealth Avenue mga kapatid. Ito yung highway na pinakang deadliest sa buong Metro Manila. Madami nang nagbuwis ng buhay sa kahabaan ng highway na to mga kapatid. Kung napapansin nyo, nasa gitna niya, yung nasa center island ng highway nito, yun ang MRT-7 na tinatayo. MRT-7 na tatagos hanggang Bulacan, sa San Jose del Monte, Bulacan. Yung construction site na yun mga kapatid. Malapit na matapos yan. Siguro by 2022 ay operated na yan. So tuloy-tuloy tayo mga kapatid at ako'y nagugutom na. Hanggang Sandigang Bayan tayo sa Batasan hanggang sa makauwi na ako ng bahay mga kapatid. Salamat mga kapatid pagsama sa amin. Tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Maraming salamat mga kapatid sa pagsama sa biyahe ko. Maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang ang video ko. Bye bye at maglulubat na kasi ako. Bye bye.